Korean street foods ba na Pinoy style ba ang hanap mo? Abay mayroon na rin yan dito sa May Dagupan City, Pangasinan. Tara at ating puntahan dito sa ating panibagong food trip adventure. Sina mga ka-adventure, andito na tayo sa may CSI Market Square dito sa May Dagupan City, at dito nga tayo magtutungo sa kanilang food court. Balita ko kasi mga ka-adventure, mayroong masarap na kainan dito, kaya agad-agad naman natin dinayo at pinuntahan. Pagdating nga natin dito mga ka-adventure, napakarami na nilang mga customer. Talaga namang dinudumog at pinipilahan ang kanilang pisto rito. At nandito na nga tayo sa may Pinasol Food House. At heto nga pala yung kanilang mga menu. Ay grabe, sobrang mura nung kanilang paninda dito. Yung kimchi nila 15 pesos at sagot gulaman 10 pesos lamang. Hey, what's up mga ka-adventure? Nandito tayo ngayon sa may CSI Square, Dagupan City. At dito nga tayo magtutungo sa may Pinasol, kung saan makakatikim tayo dito ng iba't ibang street foods na galing Korea. Na murang-mura, sok na sok at sakto sa inyong mga budget. Kaya tara, let's G! Sina nga mga ka-adventure, nag-order na nga tayo ng kanilang mga pinagmamalaking Korean street foods dito. Sa halagang 15 pesos nga mga ka-adventure, makakatikim ka na ng mga ito. Hindi mo na kailangan pang pumunta ng Korea dahil dito sa May Dagupan, mayroon na. Ma'am, kumusta po yung pagkain nila dito? Siyempre masarap. Binabalik-balikan nyo pa dito? Thank you. Kumusta po yung pagkain nila dito? Super sweet lang. Masarap? Thank you, sir. So, heto na nga pala yung ating mga in-order mga ka-adventure. Tignan nyo naman, itsura pa lang, nakakagutom na. So yun ang mga ka-adventure, nandito na tayo sa may Pinasol at ating titikman yung kanilang mga nagsasarapang mga pagkain na galing pa sa Korea. Heto nga pala yung kanilang kimchi, mayroon ding corn dog. I-try na rin natin tikman itong kanilang kimari. Meron nga rin sila ditong gimbap na fresh at pinirito. At heto rin nga pala yung kanilang tinatawag na uding. At may crab stick pa. At lalo ang sumasarap mga ka-adventure yung kanilang Korean street foods dito pag nilalagyan ng kanilang special sauce. Eh grabe mga ka-adventure, quality. Kaya kung ako sa inyo mga ka-adventure, kung makapunta kayo dito sa may CSI Market Square, Dagupan City, pumunta na rin kayo dito sa kanilang food court at hanapin ang Pinasol Food House. Ay sinasabi ko sa inyo mga ka-adventure, sulit to sulit ang pagpunta nyo rito. Dahil sa presyong abot kayang-kaya ng iyong mga bulsa. Mayroon nga rin silang branch sa may Robinsons Mall, Calasiao at CSI City Mall, Lucao, Dagupan. At shoutout na rin sa ating mga bagong followers. Mayroon nga rin pala sila ditong ramyun. Grabe, sumisipa sa sarap. 45 pesos lamang to mga ka-adventure. Additional 15 pesos pag mag-add ka na ng itlog. Sabay mo pa ng pag-inom ng kanilang sagot gulaman. Kaya no pa nga bang hinihintay mo mga ka-adventure, yayain mo na ang iyong mga friends and family at arat na rin ka rito. Dito sa may Pinasol Food House. Pinoy style Korean street foods.